Narinig mo na ba ang Amazon FBA? Meron ka bang produkto na gusto mong ibenta sa US pero hindi mo alam kung paano? Bakit hindi mo kaya subukang ibenta ang produkto mo sa Amazon.com? Ang Amazon FBA ay isang programa kung saan pwede mong ilista sa Amazon.com ang mga produkto mo. Pagkatapos, ipapadala mo ang inventory mo sa mga warehouse ng Amazon sa US. Kapag meron ka ng benta, ang Amazon na ang bahala sa pagpapadala nito sa mga customer nila. Bali, hindi mo na kailangan ng kumpanya, kasosyo o kaibigan sa US para lang maibenta ang produkto mo doon. Magbibigay ako ng halimbawa ng isang Amazon FBA business. Ikaw si Mr. Juan de la Cruz at gusto mong magbenta ng sarili mong produkto, isang can opener. Kaya naisip mong gumawa ng sarili mong can opener brand, ang De La Cruz's Special Can Opener. Dahil dito, nag-order ka sa isang pabrika sa China ng mga can opener na palalagyan mo ng tatak na De La Cruz's Special Can Opener. Pagkatapos magawa ng pabrika ang in-order mo na can openers, ipapadala mo na to sa mga warehouse ng Amazon sa US. Kapag nando na sa warehouse ng Amazon ang mga can opener mo, pwede na silang mabili ng mga taga-US sa Amazon.com. Kapag merong bumili sa Amazon.com ng can opener mo, ang Amazon ang bahala sa pagkuha nito sa warehouse nila at sa pagpapadala sa mga customer nila. Sa madaling salita, ang Amazon FBA or Fulfilled by Amazon is a program where your inventory is shipped for storage to Amazon's warehouses, such as their warehouses in the US for their US customers. Once your products are in Amazon's warehouses, they become available for sale on Amazon.com. So, every time you get an order, Amazon will pick your products from its warehouse and then send them to your customer. Maraming paraan o business model sa pagbebenta sa Amazon. Pero ang pinakamay potensyal ay ang pagbenta ng private label items using the Amazon FBA platform. Private label products, sometimes called white label products, are products which are your very own brand. Ang De La Cruz's Special Can Opener sa halimbawa natin ay isang private label product o produkto na may sarili mong brand o tatak. Ang sarili mong brand o tatak ay isang long-term investment. Habang tumatagal, dumadami ang mga customers mo at dumadami ang nakakakilala sa brand mo. Ano ba ang advantages ng isang Amazon FBA business? Tingnan natin ang ilan sa mga ito. You will get to design and brand your own products. Pwede mong ibenta ang sarili mong mga product na may sarili mong tatak. 100% location-independent business ang Amazon FBA. Work from anywhere and anytime. You can export direct from China or another country to Amazon's warehouses in the US. Hindi ka lang makakabenta sa US. May Amazon FBA program din sa Canada, UK, EU, Japan, Australia, Mexico, and India. Fully scalable and automatable siya. Kaya kahit mag-isa ka lang o maliit pa lang ang kumpanya mo, ay pwedeng lumaki ng husto ang negosyo mo. Ang Amazon FBA business ay hindi para sa lahat ng tao. If you are any of these kinds of people, an Amazon FBA business is not for you. Amazon FBA is not for those interested in get-rich-quick schemes. Amazon FBA is not for those not willing to work or think hard to earn money. Amazon FBA is not for those who are unwilling to invest time and money in creating their own brands and products. Meron namang mga taong bagay na mag-Amazon FBA business. These are the kinds of people who will do well in an Amazon FBA business. People who think hard and work smart. People that already have their own brands or products but don't know how to sell them overseas. Former Amazon virtual assistants who want to start their own Amazon stores.
People who already have some basic business or e-commerce background. People who are passionate about designing and selling their own brands and products to customers around the world. People who have a day job but want to start a profitable online international business on the side. People who are looking for a 100% location-independent business, a business that you can operate from anywhere in the world and at your own pace. Kung isa ka sa mga ito, pwedeng-pwede kang maging successful sa Amazon FBA. At pwedeng maging simula ito ng isang masaganang internet business na magiging tulay para makamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Kung interesado ka na mas matuto pa kung paano magtayo ng Amazon FBA business, maraming libreng materials and courses online. Pwede kang mag-search sa internet kagaya sa Google, Facebook, or sa YouTube. Pero kung seryoso ka talaga na malaman kung paano magtayo ng Amazon FBA business, pwede kang sumali sa seminar namin. Ang seminar namin ay ang Start Your Own Amazon FBA Business Seminar. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga topic na ituturo sa seminar namin. How to select a product and make an estimate of the potential sales. Importanteng malaman mo kung pwedeng ibenta sa Amazon.com ang produkto na naisip mo at magkano ang estimate na pwedeng kitain nito. How to find and deal with suppliers in China and place your very first order. Maraming negosyante ang nag-order ng produkto nila sa China dahil sa mababang presyo ng produkto dito. How to properly label your products and prepare them for being shipped to Amazon. Siyempre, may mga kailangang sundin na regulasyon bago mo ipadala ang mga inventory mo sa Amazon. How to have your products shipped from your supplier's factory to Amazon's warehouses. Alamin natin kung ano mga kailangang malaman para hindi magkaproblema ang shipment ng mga produkto mo mula sa pabrika. How to promote your products using online advertisements, especially Amazon's own PPC or pay-per-click platform. Kahit hindi kilala ang produkto mo sa US, pwede mo siyang i-advertise sa loob mismo ng Amazon.com. Hindi namin ino-offer ang seminar na ito online. Ito ay isang in-person na seminar kung saan magtuturo kami at pwede kang magtanong. Gaganapin ang seminar sa BGC sa Taguig, Metro Manila. Ang petsa ng aming seminar ay Saturday, May 18, 2019, 2 p.m. to 6 p.m. 25 seats lang ang available sa seminar namin. Kapag nakaabot na kami sa 25 successful sign-ups, isasara namin ang announcement na ito at hindi na kami tatanggap ng reservations. Hindi rin kami tatanggap ng walk-in attendees. Ang regular price ng ticket ay 20,000 pesos per seat. However, kapag nakapagpa-reserve ka ng May 12 or earlier, ang early bird price namin ay 15,000 pesos per seat. Your seat comes with free consultations for 6 weeks after the seminar day. Kaya kahit tapos na ang seminar at ilang araw na ang lumipas, pwede mo pa rin kaming tawagan para magtanong tungkol sa Amazon FBA para gabayan ka. Para magpa-reserve o kung meron kang katanungan, please visit abcopernicus.com/seminars. Or kaya tumawag o mag-text sa 0906-317-3615. Salamat sa iyong pakikinig.